Good news mga kaibigan, meron akong ilang tips sa inyo para pumuti at gumanda ang inyong balat gamit lamang ang toothpaste at mga ilang sangkap. Tama ang inyong narinig, gamit lamang ang toothpaste pwede na kayong gumanda. Siguradong kahit sino naman ay abot kaya ang halaga nito. Una, kumuha ng toothpaste, ilagay sa lalagyan, kumuha ng kalahating lemon, pigain ito at haluing mabuti. Ang una nating tips na ito ay para maalis ang inyong dark spot sa mukha. Kumuha ng bulak, gamitin ito na pangpahid sa balat. Mas maganda kung ilalagay mo ito sa iyong buong muka para mas maganda yung resulta. Ibabad ito ng at least 20 minuto. Matapos ang 20 minuto, hugasan ng malinis na tubig ang inyong muka. Gawin ito at least na 2 beses sa isang linggo para mas magandang resulta. Pangalawa ko namang tip sa inyo ay pampaputi ng balat. Kumuha ng isang kutsarang toothpaste at ilagay sa lalagyan. Kumuha ng kamatis at hatiin ito sa gitna. At pagkatapos, pigain ito sa lalagyan. Kalahati lamang ng kamatis ang inyong ilagay. Haluin itong mabuti. Paalala lamang, kung nagustuhan nyo ang video ito, ay huwag kalimutan mag-subscribe. Kumuha ng bulak at ilagay sa inyong muka ng dahan-dahan. Ulit-ulitin ito hanggang sa pakiramdam mo na nalagyan ang lahat ng iyong buong muka. At pagkatapos, ibabad ito ng 20 minuto. Gawin ito ng 3 beses sa isang linggo para mas magandang resulta. Pangatlo kong tip sa inyo. Ito naman ay pagtanggal ng blackheads. Kumuha ulit ng toothpaste at ilagay sa isang lalagyan. Lagyan ito ng isang kutsarang asin. Paalala, maliit na kutsara lamang. Lagyan ito ng collagen water.
Parehas lamang kung gaano karaming inilagay niyong toothpaste, gano'n din karami ang ilalagay niyong collagen water. Haluin itong mabuti. Kumuha ng bulak at ilagay ito sa part na merong blackheads. Ibabad ito ng at least 2 minuto. At kung gusto niyo mas magandang resulta, ibabad ito ng 10 minuto at pagkatapos ay hugasang mabuti.